Hi everyone! Another bread recipe that I learned here in Italy. This is braided soft bread and I want to show it to you. So come and join me in the kitchen. Ngayon, gawin na natin ang recipe. Ang una nating gagawin ay ibuhos sa milk jug ang gatas at ang cream milk. Isa lang ito sa apoy at painitin sumandali hanggang sa ito ay maging maligamgam. Kumuha ng isang mixing bowl at ibuhos doon ang pinaghalong milk at cream milk. Sa recipe na ito ay gagamit ako ng fresh brewer's yeast. Kung gagamit ka naman ng dry yeast ay mas mababa sa 15 grams na aking ginamit dito. Paghaluin gamit ang egg beater at isa-isang idagdag ang ilan pang mga ingredients katulad ng isang itlog, a pinch of vanilla powder, at ang harina. Ako ay gumamit ng dalawang klase ng harina dito, ang all-purpose flour at ang harina na ginagamit sa paggawa ng tinapay. Huwag mag-alala, sa recipe na ito ay pwedeng all-purpose flour lamang ang gamitin. Ngayon naman ay unti-unti kong i-incorporate ang harina sa mixture. Gadgarin ang balat ng isang orange. Huwag isama ang maputing parte. Pagkatapos na magadgad ang balat ng orange ay isunod naman ang isang lemon. Ganun din, gadgarin din ang balat ng lemon. At pagkatapos ay ihalo ang mga ito sa dough. Ngayon ay handa na itong masahin. Magbudbud lang ng kaunting harina sa kneading table at simulang inid o masahin ang dough. Kung sobrang dumidikit ang dough sa kamay, ay maglahid ng kaunting vegetable oil sa mga kamay. Ilagay ang dough sa mixing bowl at takpan ito ng plastic wrap o anumang maayos na takip. At hayaan na ang yeast ay magtrabaho. After 2 hours, balikan ang mixing bowl at ngayon ang dough ay handa na imasang muli ng ilang minuto at pagkatapos ay gamit ang rolling pin ay ating palalapadin. Simulang palaparin ang dough gamit ang rolling pin hanggang sa ma-achieve ang half an inch na kapal nito. Gamit ang dough cutter ay hiwa-hiwain ang dough. Ang bawat strip ay may lapad na 2 centimeters.
Hatiin ang mga dough strips sa gitna. Simulang mag-braid gamit ang 3 dough strips. Pagdikitin ang bawat dulo ng dough strip at pagkatapos ay simulang i-braid ito. Huwag kakalimutan na isara ang bawat dulo ng dough strip sa huling parte ng braid. Diretsong ilagay sa oven tray. Twelve braided dough ang ating nagawa. Takpan natin ng plastic wrap o kahit na anong takip ang oven tray at hayaan natin na mag-double ang kanilang size. At heto na ang mga braided dough at nag-double size na sila. Ngayon ay handa na silang ilagay sa oven. In a preheated oven at 180 degrees Celsius for about 15 to 20 minutes. Heto at luto na ang mga braided bread. Ang gawin natin ngayon ay pahira natin ng tubig para maging mas lalo pa siyang malambot. Gawin ang prosesong ito habang mainit pa sila. Ngayon naman ay budburan natin ng icing sugar or powdered sugar ang ibabaw ng mga tinapay. O, ilagay na natin dito sa basket. Tingnan natin ang loob. Ang lambot. Tikman natin. Malasa dahil sa gatas at saka sa cream milk. Subukan nyo ang recipe na ito. At sigurado ako na magugustuhan nyo ito. Thanks for watching!